بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وتبيب نفوسنا بالقاسم المصطفى محمد <متصفيق> صلى الله عليه وعليه وسلم Alhamdulillah, narito po tayo ulit sa ating pong paksa kung saan nating itinatawag at natin pong binibigyan ng uh, kalinawan at ating pong pagpapaliwanag ay patungkol po sa kurbatan ni Lala. Ito po ang ating pagiging malapit po sa ating Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dahil dito ay isang isang pinakamahalagang fundamental na kung saan ay Uh, level po ng ating pagiging proksimidad, pagiging pag, pag, pag -ay pagkakaisa, pagiging nating malapit po sa ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala kung saan ay tinatawag dito ay korb. Ano po? Korb. At ipong pagiging malapit po sa ating uh, Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Ano po? Kung saan dito ay pinakamataas ang antas ng punto nang uh, ganitong klase ng uh, pagiging nating utter uh, uh, submission ano po dahil dito hindi lamang ating pagiging uh, uh, ibadat ano po paging nating worship kung saan nating uh, paging ate submission sa ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala kung saan ay malakas din ang impact at dito po ay malakas din ang epekto nito ano po dahil dito na kung saan ay ma-expound ang ating uh, mga expert na arifin ito yung po mga urafa ano po mga agnostiko ano po ay sinasabi dito na kung saan ay ang manual na direction para po sa pagiging malapit sa kan sa kanilang uh, mula sa bawat isa sa atin ay kung saan meron siya sistema ano po dahil dito ay napansin at nabanggit nila at ang mga expert na orafa or ay sinabi nila ay pinaka Uh, pinaka mahalaga at ang uh, ito po ay mag-condition at level po ng kanyang pagiging espiritu uh, ng lakbay. Ano po? Ito po ay tinatawag na spiritual uh, journey. Ano po? Eh, dito pala, meron na tinatawag kung saan ay mga iba't ibang stages. Ano po? Eh, stages kung saan ay ay nabanggit natin na ilan nating faksa before tayo napunta dito kung saan sinabi natin na yakja ay kung saan dito yakja at saka ano po kung saan ay napag-usapan natin sa panahon po kung saan na uh, ilan nating nakaramfaksa ano po kung saan dito ay binanggit kung saan ay dumiretso ang uh, daan kung saan ito po ay divine fact po kung saan ay pagiging espiritong paglakbay ng isang uh, manglalakbay, ano po, ay ang reality, ano po, at ang katotohanan, ano po. At dahil dito, ay kung saan din at magpoposes na uh, ang kanyang uh, sifa. Ito po ay sifa ng ating uh, divine attributes. Divine attributes ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito, ito ay ang lakbay po. Kung saan ay ang lakbay papunta po sa human perfection ng isang tao kung saan ay makakamit niya depende po sa kanyang nga ah, pagiging uh, ah, paging tagumpay depende po mula sa kanya ang kanyang pagiging ah, sacrifice pagiging struggle pagiging strive at ah, sa kanyang nga ah, pagiging lak paglakbay kung saan ay spiritual journey ang tinatawag dito ay spiritual paglalakbay ano po dahil dito kung saan ay Uh, meron dalawang uh, bagay kung saan ay binahagi ng mga expert na mga arifin. Ano po ay sila ay mga dalubhasa sa mga ganitong uh, kagagawan. Ano po, ito po ay ginagawa ng mga urafa, ano po, ay mga agnostic. Ano po, sinasabi dito na ang dalawang bagay na kung saan ang uh, pagiging kanyang uh, paglakbay, ano po, ito po ay sinasabi at binanggit ng uh, Ibn Maitam al-Baharani sa kanyang uh, al libro kung saan nangangalang ng nang sarhumi at kalimah. Ano po? Sinabi na ganito po. As-safaru safaran. Ano po? As-safari ila Allah. Wa-safaru fil-Allah. Wal-awalu isadatu ila, in ila intikalatu napsi. Pimarati suluk Wa-sani isaratu ila intikaliha. Fidarajatul Wusul Ito po ang malinaw ang kanyang pagiging ang kanyang binanggit na kasabihan ano po kung saan dito sinabi niya meron daw dalawang klase yang paglakbay ano po isa dito ang kanyang paglakbay kung saan ay paglakbay ay wasafaru fillah ito po ay tinatawag na ano po ito ay kung saan ang uh, sinatawag na ang kauna-una na ito po ay transformation na paglakbay po ng isang kaluluwa mula sa mula sa iba't ibang uh, antas po ng uh, kanyang uh, tinatawag na dito uh, sa si Erosolok. po ang mga wayfarer. Ano po? At sinabi dito. Ano po? At pangalawa, kung saan ay uh, girefer niya ay itong nga ah, pagiging uh, ah, spiritong ah, paglakbay, ano po, ito po ay transformation sa lakbang po, sa antas po ng kanyang uh, ah, pag spiritong paglakbay ay ang ay iyong po tinatawag na stages of attainment na ito ay kaisa't isa kung saan ay nafaka ay tinatawag na wusul Ano po? Dahil dito na the Fidara Jatil wusul, Fidara Jatil Usul, kung saan tinatawag dito ay ang stages po ng attainment. Kung saan ay napaka na istasyon na tinatawag dito. Ano po? Kaya kung uh, pag-aaralan natin at ito po natin ipoponder ng maayos at mabuti uh, at uh, meron na uh, party po ng uh, isang dua po ng ating ating uh, Uh, Aba Abu Abdullah Hussein alayhi salam sa yang dua sa bundok ng Arafa, ano po sinabi ilahi atlubni ni rahmati hatta usila ilayk ilahi atlubni ni rahmati ang sinabi po ng ating imam ano po ang kanyang kahilingan, kahilingan po sa kanyang ang kanyang kahilingan po sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala, ilahi atlubni ni rahmati ang kanyang hinihingi kung saan kanyang kahilingan ay ay eh, Ilahi at lubni kung saan pagiging kanyang malapit, kung saan ilapit mo daw ako, ilapit mo siya, ano po, ilapit mo ako sa iyo, ano po, sa iyong mga, uh, mga mers ano po. Allahumma inni as'aluka min jalalika bi ajali, wa kullu jalalika jali. اللهم إني أسألك بجلالك كله أدعوك يا سيدي إلهي أطلب برحمتك حتى أصل إليك حتى أصل إليك ين نيون. أدعوك يا في في دراجة الوصول Ito ang darajati usul Hatta usila ilaik Yun na yun Usila ayun na yun Kaya dito Hatta usila Hanggang sa Aku po ay Hatta usila ilaik Hanggang po sa aku ay Makarating at makamit ko po Ang stage po ng attainment Kung saan ay pinakamataas ng antas kung saan ay darating. At ito po isang objektibo ng mga taga -paglakbay ay Mga sila ay mga uh, orafay kung saan ang kanilang pagiging espiritong paglakbay patungko dito. Dahil dito kung saan ay dalawang paglakbay, kung natin bigyan ng uh, komentarya, mayroon na at kung sa kanilang mga pagpaliwanag, eh. uh, ito po nating ulitin. tinanong po, kung saan isa dito ay, ay isang uh, pag paglakbay, tinatawag na siro ilala. Ano po, siro ilala kung saan ang, ang kanilang paglakbay ay ang kanilang pag paglakbay ay papunta patungo po sa kaisa't isang Allah subhanahu wa ta'ala. Ano po? Wala pong iba kundi ang ating pong uh, Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. At pangalawa dito kung saan tinatawag na sirufillah, ito po ay sirufillah ay kung saan tinatawag paging paglakbay. Doon mismo po sa ating Panginoong Allah subhanahu si wa ta'ala, journey na Allah kung saan tinatawag dito sa salitang Ingles. Ano po? Eh, ito naman, if eh, paano ang mga klaseng ganitong pagiging uh, itong uh, spiritong paglakbay? Ano po? Ito sinasabi na ay ang paglakbay, spiritong paglakbay. Walang hangganan. Ano po ito ay eternal kung saan ang paglakbay, ang kanilang paglakbay ay pang magiging masaya sila. Ano po? sila mga arifin ano po ay pagiging uh, masaya sila sila po ay maging masaya ano po sa sa kung saan dito ay mismo ano po dahil ang uh, ah, dahil po ang kaninang espiritu ng paglakbay ay kung sa mismo po sa uh, sa attributes po ng ating Panginoong Allah Subhanahu si wa ta'ala kung saan siya tawag dito ay hindi dapat uh, ang human being ang ito po ay sang katahuan uh, para sa kanyang paglakbay ay kung saan uh, magiging masaya dahil po sa mismo po sa kanilang paglakbay tinatawag is asiru as fillahi ta'ala tabarak wa ta'ala wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa ajil farajhum sharif wa la tuhammil